I wanna see with the way back. See with the quick one. Will you fall away? Mama say, one day, one day, far away. Mama say, quack, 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 quack. Why did you fool me with that way? Mama say, quack, quack. Why you were just in one day? Oh, will you sit far away? Papa bless, Papa. Oh yeah. Wait. Ikalat na naman yan. Oy, shout out Team Kapanalig 2.0. Shout out Team Kapanalig. Yes, sir, yes. Magandang gabi po. Oh, no! Tapos na yung napulot ang 50. Quack! Eh di hindi nagastos yung 50. Oh, Saan? no! Doon, sa daan. Ah. Yo. Ito nagpalun. Wala bang signal? Di Manoy. Uy, hindi na yung internet. May the bunny wears. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha. Ow. Tingnan naman. Nagigising ko lang mga kuwari. To viewers, thank you so much. Hindi mo na naman yung pinagilid yung kalitong gawin na naman ituan yun. Okay. Mag-iinom na naman. Nak! Grabe ka naman, oy! Ano bang klalat na yan? Ah? Bisi ah. Sabi? It's alright. Yeah. Anyways. Squeeze. Shout out. Squeeze. Yeah.
Sangkay, Yahoo, upay nga gabi. Oy, Joseph Salas, morning. Ay, morning. Good evening. Sweet safari. Sweet, sweet. Sweet, sweet. Sweet, sweet. Sweet, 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 sweet. Animosa. Animosa. Sweet. Ang trip mo na. Ang trip mo. Ay. Aray ko. Aray. Mami. Tayo. Bayad ka? Musta ang pagtitinda nating bayan Sangkay? Natin sa bayan Sangkay. Okay naman. Nakaubos ako. Pagigising ko nga lang. Binili ni Willie to it at si Dairos. Binili nila yung paninda natin mga kare kanina. Kaya thank you so much sa dalawa na yan. Lalo kay kaya na kay siyempre Okay. salamat kay B-Boy TV. Taste. Wow. Ingay. Makaog ka. Punta yata sila Sangkay B-Boy ng Maynila, Sangkay sa atin. Kubanya. Yata sila mag-Christmas party. Dama. Domo. Hindi ko lang sure. Ano ba ang sabi niya? Punta yata sila Sangkay B-Boy ng Manila, Sangkay. Sa atin yata sila ng Christmas party nyo. Sana magkita kami. Hey. Pag pumunta na yun, hindi lahat magkita-kita tayo. Magkita-kita tayo para Penguin. Many. sasaglit lang naman yun eh. What's the fucker? Hindi naman yung magtatagal si B-Boy. What's the fucker? Parang walang challenge sa December, no? Parang wala. What's the fucker? Ay, ang pagkatanda ko, walang challenge na nung nakarang December. What's the fucker? Feeling ko nga wala rin challenge. Kasi kung may challenge siya, nag-aano na si Japper eh. Hindi pa asa siya nag-live eh. Wala pa, hindi nag-live. Ingay ka parang. Ingay lang. Narinig ka doon. Hi. Sabi lang yun, hindi pa sure Sangkay. Sana makapunta sila ulit dito. Oo nga eh. Nung pagpunta niya kasi noon, nasa sila eh. Ano ba yung Pasay? 3 viewers at 3 thumbs up shoutout. Magandang gabi sa inyo guys. Salamat kay Dairos. Dairos, thank you so much. Di ako nakapasok sa live ni Dairos kasi natulog ako. Nag-video lang ako kay Grace kanina. Ay. Slow. Nag-premiere ako kanina, wala pumasok eh. Sila Tita Au, si Kabus nandun. Yung sino pa nung iba? Ate Danmar pumasok, nag-live pa. Where? Nagla-live pa ba si Tatay Robinson? Oo naman, nagla-live pa. Nag-live siya kanina ng 12 ba? Nag-live ba siya kanina? Pag-end mo. Hindi ako nakapasok sa live kanina ng Tatay Robinson. Kahit sa akin, mahina ng ano ko ngayon, yung pag nag-live ako, mahina ng viewers ko. Kailangan, naman, pumasok tayo sa ibang mga nagla-live na hindi natin kilala. Para may bago tayong mga viewers. Kasi, siyempre, may kanya-kanya tayong, siyempre, may kanya-kanya tayong ginagawa. Oy! Oh, actually, according Len! animals. Len! What?
Naibigay ba ni Nano yung payong? Asan? Ow! Nice, thank you. Ow! Aray. Mukhang lasing ka. Ow! Lasing na naman ikaw ah. Eh. Salamat sa 6 viewers natin dyan. Thank you po. Oh, Mark Jan. Ay, Tingka Panalig 2.0. Shoutout. Magandang gabi po. Sino ba to? Jeffrey. Tingka Panalig. Double. What is it? The double. Double. It's alright. Tree. Keyword. Tree. Walang nakita. What's the one? There's a tree. Hindi ko Jackie. May puno tayo dito, Nak. Pero yung puno natin dito, bawal akyatin. Uy, na yung viewers. Dami-daming viewers ngayon ah. Ay, kamusta mga viewers? Ay, police! M7. Shoutout sa'yo. Tamsak Dan, Tol, Mark, Joe, kumusta na? Ay, ito okay naman, sir. Kayo, sir, kumusta ang iyong duty dyan sa... Saan ba kayo? Naka-duty? Pasay kayo. Kumusta po ang iyong duty? Okay naman po. Kaunlaan na kita, saan kayo magpahilot? Takbo kayo maya-maya, sakit ng katawan sa paghahanap buhay. Ganun talaga. Eh ako nga, kagigising ko lang eh. Natulog ako. Salamat kay Will at kay Dairos talaga kasi pinakyaw nila yung paninda ko. Siyempre, nakauwi tayo na maaga. B-boy talaga, thank you kay isang B-boy. Mark, dyan doon ka? Nag-live si Papa? 7 viewers, thank you so much po. Sir, police, thank you sir. Gandang gabi sir. Gandang gabi sir, gamandang gabi. May cha, may ano rito, may cha. Tapon mo na to, Nak. Oh. Tapon mo to. Tapon mo. Nani? Ako busy sa duty sa police station ako. Oo nga. Ingat kayo sir, ingat sa iyong work. Pa-shout out kala boss Lowy TV, ka Otol TV, ka Grasa, Jumong, salamat. Oy, shout out sa ano, sa ating idol idol Lowy Kapanalig. Lowy Kapanalig, ka Otol, ka Grasa, ka Jumong, at si Kadidi. At yung iba pang ano. Shout out po. Team Kapanalig, maraming salamat. Ano na kay mami? Jakitang kita sir, ano, Team Kapanalig. Oh no! Oh no. Ah! Oy, Tatay Robin, shout out Tatay Robin. Good evening, Tay. Tol Mark, sino ka? Away mo. Tama. Butasan mo na naman yan dyan. Sige. Tol Mark, sino ka away mo? Tatakbo yung tenga mo. Sige. Hulihin ko. Wala akong kaaway. Ano lang yun, caption, title lang yun. Walang ano yun. Walang, ano, pampaano lang yun, sabi nga ni Idol, pampabuse. Tayong kaway, di natin kailangan ng kaway. Kahit meron tayong ano. Ay, Jovelyn! Kumusta Jovelyn? Pasensya na, jajakita na kita, baka umalis ka pa ulit. Jovelyn, thank you, good evening. Yan, may jacket ka na, Jovelyn. Ay, nako si Mark dyan. Doon ka! Isa. Shoutout kay Nanay Mopan Fitness and Kuya Emmet. Ay, shoutout kay Nanay Mopan. Nanay Mopan, thank you so much, Nay. Salamat. Ay, walang anuman po. Sir, Team Kapanalig. Salamat po sa jacket. Oh, Jubilee, baka tumakabuk, ano ka na no, tumakbo eh.
Salamat, pasensya na sa nakaraan na hindi kita na jaketan nun agad. Ang tagal mong bumalik ah. Mega love shout out po sa lahat na nandito. Yan si Jubilin guys ay nasa province yan. Masipag mag-live yan. Wait mo si mama. Hindi, magbabrush ng teeth. Mag-i-eat pa nga tayo. Brush your teeth. Okay. Go, brush your teeth. Over there. Napadaan lang po. Oh, sige, no problem. Jubilin, walang ano man. Bye-bye. No problems. 8 viewers at 6 thumbs up. So, No like. so much. No. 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 Light. Oh, yeah. Bigyan mo. Paano mo na? Doon mo na. Hmm? Ano yung mata eh? Nata ka na? Ha? Gaya-gaya ka lang talaga eh. Sige, mag-brush ka mag-isa. Oh. Salamat po sa support. Nasa 3,648 na po yung WH. Uy, konti na lang. Akin na. Play natin. Ah, May playlist ka ba? Play natin, play. Konti na lang, guys. huwag mong lulunukin. Huwag mong lulunukin. Dasal mo. Ah. Di tayo sa video mo para kung saan makadagdag. Ah. Jobilin. Watch tayo ng video mo. +1 ako sa'yo, Jobilin. Oh, Monica sa sa dollars. Pero sa ads wala pa. Ito yung ano. Ilaw. Monetize ka sa sa dollars. Makakatanggap ka ng dollars pag may nagpapalipad. Dan subscribe, Ma'am Joby. Oy, thank you, sir. Team Kapanalig. Maraming salamat po, sir. Salamat sa inyo po pag subscribe kay Ma'am Jobilin. Picture na lang tayo doon. Oh, pwede. May playlist po ako ginawa. Oy, Jomar Sarate. Good evening, tol. Kumusta, boss? Ang mga viewers natin, guys, ay mga talagang Hindi, muna akong panonoodin dito muna sa iyong kumustahin natin ang mga paninda. Ayan, Jubilin start ako sa iyo. Watching your video. Hindi na ako magbakas. Watching your video, my friend, Jobilin. Thumbs up! Dan, boss, tol. Oy, thank you. Tol, Jomar, boss. Thank you, love you. Jomar, thank you. Idol, mamaya pa ako mag-live. Sige. No problem. Nakawatch na ako sa'yo. At si Jobilin. Yeah. Watching your video. Police, sir, maraming salamat po. Salamat sa pagtambay. Team Kapanalig, thank you so much din po. Nagiinom ang Team Kapanalig ngayon Nagiinom mo sila. Sila sila Kagrasa, mukhang magandang ngayon kasi dahil sila may kinita. Malaki ang sinahod. Tayo, tumawad naman tayo. Ching, Diyos mo yung parmer. Salamat po, mga 9 pa ako mag-live, idol. Sige lang. Nakasilip, boss. Naggala-gala. Kasi pesta ng buong kainta bukas. Uy! Happy pesta, tol. May pagkain ka ba dyan? Oh, ano ngayon ang team ta? Brush it here. Done na. Loko-loko ka. Wood. Kunin mo yung cellphone mo, mag-load ka na lang. We. Take your phone. We. Oh, nagdainom sila. Tambay lang ako, idol. Sige. Marang lang Thank you so much. We.
Your face. What? Face. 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 Dito. Face. Wag yan. Hindi yan pang ano sa mukha na. Lotion yun. Lagaya mo si mami. Ano, daming... Mommy. Ano ba yun? Ano daw? Daming daming tianggi, boss, marami. Daming tianggi, boss, marami pa mabibili. Ang bili lang ang problema. Aray ka. Kaya mo yan? Me. Bumili ka agad ng 3 short. Ano ba? Daming tianggi. Ano ba? Ay, nilagyan natin, boses. Ay, salamat sa 2 viewers. Mutay mo. Thank you sa 2 viewers, guys. Help. Help na naman. Kasi pinipindot Pwede naman tambayan lang. Ito. Hintay ka nga dyan. Ano ba yung sito eh? Mouse. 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 Sir, Team Kapanalig, maraming salamat po. Salamat sa pagtambay. To viewers, thank you. A is for alligator, snap, snap, snap. Red alligator, snap, snap, snap. B is for bear, growl, growl, growl. Pink bear, growl, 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 growl. C is for camel, grunts, grunts, grunts. Purple camel, grunts, grunts, grunts. D is for dog, woof, woof, woof. Blue dog, woof, woof, woof. A, B, C.
Bawasan mo yung tugtog niya. Nakaka-copyright si Papa. Wait lang. Ano? Ano busit? Don't you? Silip lang nasa labas ako. Sige lang, silipin mo lang ako. Sumilip ka lang ng sumilip pagkakuliti ka niyan. That's a Tawa ka, di ba? don't you? Silipin mo lang ako. That's a Pag nagkakuliti ka, pag nakita ko sa live mo, cone. siyasarin kita. That's a figure. Axe of the picture. Kuko kay alu. Ano daw? Axe of figure. Da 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 da. Ano ba yun? Kukul, kakaku, kukasakika, kukahi, kayu, adu, kututra, adu, kwinitra, kasakiu. Akaki agu, akaki kayu, akurayu, akakata, akaikoa, akaikaikua. Alu, kwinitra, adadadadu. Adu, kidiko. Ada kakakikua, aku kali au. Adu, kidiko. Adu, kidiko. Adadadadu. Adadadadu.
Created truck. Read the cars. Read the cars. They cut the cars. Cars. Wow. What areas are cars? Make sure you treat them. Bye bye. Ado, created truck. Agido na do. Kisanya da. Ago dido. Puta kayi alu. Ado, created truck. Anya kadadu. Ado, accept. Akakayu, akakatu, akayu, ado, akaikayu, nakaidayo, ado, Nice one. Nice one. Wow! Sabay bitaw, pasok mo. Tama na yan. Layo na din. Sige na, laro na tayo. Laro tayo din, sayang. Talo. Nandito, oras sa malayo. Aku ka itali ko. Atido, ukay ka. Udada. Pag ginagaling si ate, natatawa ako. Hindi ako nakakaway. Akay kuya. Sorry ah. Basta tayo, guys. Hindi ka sa kinakawa. Natatawa ako, guys. Natatawa ako. Ukay tayo. Pag ginagaling si ate, natatawa. Natatawa siya pag ginagaling si ate kasi nga, si ate. Hindi, si ate kasi ano din. Gusto din niya sasaktan siya eh. Kasi nga ano yun eh, kapangyarihan. Lalo lumalakas eh. Nice one. Nice one. Sabay bitaw, pasok mo. Laro na, idol. Ikaw naman. Scratchers. Olha isso. Vou ter aqui em cima para ver no sol, por favor. Olha só. Com o tio, ó. O príncipe. Olha isso. Olha o tamanho desse livro. Sacrifice. Olha. Wala sa'yo, magabang. Yes, Orange. Alam mo na. Magabang. Yes, Lot Mix Vlog. Hello. Kumusta Lot? Kumusta Lot? Maayong gabi Mark. Tusok na. Shout out all. Ay, thank you Lot. Salamat sa pagpasyal. Play kita. Play ko yung video mo. Thank you so much Lot sa inyong pagbisita sa ako. Sa ako live. +1 ka sa ako. Lotski.
Maiksi lang pala yung mga video mo, no? Ito man tayo medyo mahaba. Wow! For ano, Nag-aamoy ka Yan. na naman ah. yan. Lot, harang muna ko, Lot. Thank you. Hindi na ako magbabakas. Watch ko na lang to. Merry Christmas para bukas, December 1 na. Oo, December na nga. Kailan birthday bukas? Hindi ko alam. Rap-rap ata. Rap-rap ba? Kasi Uy, salamat sa pala, Pabulos 1. Pabulos 1. Bisa yung uy. Lot, salamat Lot sa nung nakaraan kasali ako sa Team Subasco. Sa mga pakulay mo. Malaking bagay na rin yun, malaking tulong yun. Thank you so much. Pa-plus 1 ang agharang. Yes. Dito ako sa iyong Teacher's Day celebration. Teacher ka pala? Teacher ka pa pala, Lot? Lot. Pumapasok ito kayo, welcome, walang Teacher ka ba, Lot? Kaya palang galing mo mag-English. Sila Lot. Isa rin ito lang nagpalipad sa akin nung kasama ko sa Team Subasco. Ay, hindi ka ba teacher? Akala ko teacher ka. Akala ko teacher. Kasi meron ka dito na Teacher's Day celebration. Sa dami na nagla-live stream ngayon, ang hirap ng tawag nito ng viewers. Pag sinasali lang talaga ni Japper Sniper sa mga challenge, yun talaga magaganda ang views. Lalo pag nasa kanya, kasama mo siya, maganda ang views. Ouch! Ouch. Teachera na. Hindi ako teacher, oy. Teacher. Ano ba yun? President sa PTA sa school, kaya lagi akong sa school. Konti nga viewers. Oo, konti lang. Nakakaano nga, parang pag nag-live nga ako, pinakamalaki kong views ay nasa 10 lang. Sa team boom lang namin. Sa dami kasi na nagla-live stream ngayon, hindi lahat ng tulad ng ibang nagla-live, yung pag hindi mo sila pasokin yung live nila, hindi ka pupuntahan. Diba? Totoo yun. Wala ka naman talagang totally solid na viewers at hindi ka naman talagang kilala. Nung kasali ako sa challenge, ang laki ng views ko lagi. Ngayon, mabuti nga ngayon, yung views ko sa mga upload ko ay maabot 100, 200, 300. Dati, lang yun, 50, 20, 30. Ngayon, nag-improve. Nakakaano lang tayo nito sa palipad. Nakakaipon tayo ng pang sahod-sahod sa pag nagpapalipad. may cellphone na si Matthew. Oh. Si Whitey ngayon ang priority mga baguhan, di pa mga muni kasi laki kita niya. Kita niya sa Whitey at ads ng mga bagong pinabayaran niya. So, hindi pa monetize na yung mga Oo nga. Kuya Sani nga, nag-play ako, may mga ads eh. Maloko rin to si Whitey, lakas din Nakaipon ako nung nakaraan, nakasala ako sa challenge nung sumahod ako ngayong Nakaipon ako ng $670 dahil sa mga tulong ni Sangkay Matthew, Willie 28, Sir Ido,
Sir Jaime Vera. At sa inyo, siyempre yung iba ng na binawasan ni YT ani yung tax ng mga nasa $60 more ata pataas yun. Donald Trump. Pansinin mo mga di pa monetize ngayon, ang daming views, viral kasi ang ads nila. Kaya YT napupunta yun. Oo, kay Kuya Sani nga umabot na 8,000 views ang kanyang ang kanyang natapos na isang video mo, mag-play pa rin ako habang andyan ka. Dito tayo sa mga mahaba. Ito, mahaba. 6. Philippine culture tradition. Dance during, ano ba yun? Oo nga, Lot, ba't ganun O kaya tayo mga muni, saktong viewers lang. Oo nga, madamo to si YT. Pero pag sa ka naman sa Facebook, dati nung nasa Facebook ako, madalas ako mag-upload sa isang araw sa Facebook, 5, 4. Malalaki ang views ko. Ngayon, 2 na lang, 3. Kaya inaano ko na ulit, inapalakas ko na naman ng aking tawag nito? Sa Facebook para naman. Ay, salamat sa pag-play dyan, Mark. Uy, walang problema yan. Congrats. Pinakamalaki mo na sahod yun. Oo, totoo. Pinakamalaki ko talagang sahod yun, $670. Pero umabot na lang siya ng 610 kasi binawasan ng tax. Deserved. Paling 10%, 1%. 10% to. Kasi monthly naman sahod mo sa YT. Mula nung August hanggang ngayon December. Ito pa na sumasahod ako dahil sa tulong ng aming kaibigan dyan, si Will, at sa iba, sila Sangkay Matthew. Nasa 30K din yun. Something, yes, 35,000. Sali kasi ako sa hindi mo kilala ba si Japper Sniper? Kasi ako, member po ako kasi ako sa Sword Community. Kami nila B-Boy, member na kami ng Team Boom. Member na kami sa community ni Idol Jet. Kaya tuwing magpa-challenge, mayroon sa amin, mayroon sa grupo namin, 1 or 2, may masasali lagi. Good evening, Sangkay. Sislot, good evening, sabi ni Glory Creation. Ay, Glory! Kumusta, Glory? Busy yan to si Glory. Ayos yun, siyempre, pampuhunan ko yun. Hindi ba yung madalas ko sabihin sa live ko nun? Panggamit puhunan. Ayun, bumawas ako ng 10K tapos pinambayad ko sa bahay, ilaw. Tapos puhunan ko. Tapos yung tira, sa December ko gagamitin. Sis Glory Shouty. Kilala ko yan si Japper dati pa. Kilala mo. Dapat nag-aano ka ron na pasok ka sa kanya mga live at magparamdam ka sa kanya ng suporta. Kasi kagandahan kasi kay Japper, pag nasali ka talaga sa challenge niya, tataas yung yung views mo, more sa views, magkakaroon ka rin ng subscriber. Hanggang subscriber na dagdag sa akin yun, nasa 1,200. Mula nung pumunta pa ako lalo sa kanya doon. Okay lang, Sangkay. Busy-busyhan tayo ha. Gamit pang vlog. Oo. Kumusta sis? Oy, kumusta daw sis? Sabi niya Si Bader is here? You know? Ayaw ko, di ko naman talaga need. Dito lang ako sa YT habang having fun, char-char lang ba? Aray mo. Di, pag halimbawa masasabi mo namang hindi mo siya kailangan ngayon. Pero kung talagang mayroon kang gustong paggamitan,
dun sa ano na yun, kapag gamitan yung pera na yun, kaya gusto mo makasali. May ano ka talaga, magpupursige ka na makasali ka. Parang ako, kasi talagang na ano ko yun talaga, lagi kong sinasabi sa live ko noon, na ito sanang challenge na yun, ay makasali ako. Kasi nakasali ako nito, pag may nakuha man akong revenue, ay magagamit ko pang puhunan sa December. Diba? Kaya ito, hindi naman tayo pinabayaan ni God agad at pinagbigyan tayo. Kahit nung gumagawa ko ng content ay maraming nagsasabi sa akin nung na nagtatanga-tangahan ka dyan, wala namang ano yan, wala namang manunod sa'yo. Nagbabash ba na parang dinadown ka ng ibang tao na tulad sa ganito daw, parang ganyan, wala ka namang viewers, hindi ka naman magaling magsalita, hindi ka mag-pronounce ng mga words na maayos. May ibang tao dyan na talagang dinadown ka. Pero hindi ako umano doon sa nila, wala akong pakialam sa inyo. Ayos lang yung Sis Glory. Ayos lang Sis Glory. Nag-antos sa kagwapa. Char. Pagka na ay di ay. Kaya nga. Kana sis. Ano ba yung tao? Bisaya mo ng mga. Pinakamalaking sahod ko sa YT. $84 bukod pa. PayPal pinalipad ayos. $84 pinalipad ko din yung sa mga kaibigan. Galing galing. $84 ang $840 ang naipon mo sa isang buwan. Hayaan mo mga basher, Mark. Totoo naman yan. Wala naman akong pakialam sa mga yan. Minumura ko lang. Wala akong pakialam sa nila, pero mumurahin ko lang sila. 50k yun. Laki ano. Kailan yun? Balato naman. Wow, 50k. Simple ka. Ano yun na nag-viral ka o may nagpalipad sa'yo? Lord. Ganda ito pag-usapan Marites nga kita. 50k, pinakamagandang sahod, malaki yan. Blazing yun, Lord. Kaya mayaman ka na pala ngayon. Dito pa rin ako, Lot, Harang pa rin ako sa'yo, harang. Harang pa rin. Glory, next kita dito kay Lotsky. Natuwa lang sa akin nung Mayo puro red pinalipad. Ang galing Pero kung December Lot, na palipad sa'yo ng ganon na puro red, ay, talaga ba? Tiba-tiba ka nun. Kung December yun nangyari, kasi malaki ang dollars ng palit. Malaki ang palitan ng dollars pag December. Pag May, January to August ay medyo mababang palitan ng dollars. May natuwa, galing. Marami nagpapalipad sa live ko. Mga foreigner, kaya nosebleed. Nga. Magaling ka kasi mag-English. Foreigners. Sa kami, nahahagip-hagip lang kami dahil kay B-Boy. Sa yung mga kaibigan na nagpapalipad sa kanya. Ay nababahagian kami, lalo na kay Will. At madalas ni Will mabili yung ating, aking paninda. Ngayong December may sahod na December ko na sa 200 plus na. Cut off sa December 2, may sahod na. Ay, galing. Ako walang sahod. Ako 200 din. Umabot din mga 200 yata yun. Lahat, ang haba ng ads mo Andito pa rin ako, ang haba ng ads. Maganda yung landscape pag nag-live kayo mga kawaray. Mas maganda yung landscape. Pero konti lang ang viewers. Pero may ads lagi. Pero kung
portrait. Madalang ang ads pero maraming viewers. Tinuturo sa amin yun ni Idol Jack. Ako walang sahod. Bakit? Wala kang sahod. May work ka naman, may sahod ka pa din. Kati ng ulo ko eh. Alam mo, daming kuto eh. Good evening, Mark Joe. Ay, Ate Gemma Gatotara. Morning. Good morning to me. Good evening po sa inyo. Kumusta po kayo? Kumusta na po? Kumain na po ba kayo? Sis Glory, di ba? Nagsahod. Hindi ka pa nagsahod. Lotsky, hello. Okay naman, Glory. Umabot talaga lang yun ni mo. Ano? Etc. Yawa ang Bisaya eh. Bisaya mo kami doon. Bisaya, di ka mang Bisaya eh. Ate Gemma, coming pases. Hello Ate Gemma, good evening po. Sabi ni Lotsky, thank you. Oh, okay lang. Darating din yan. True. Dati nga ako, na-monetize ako halos mga ano nata yun. Tapos ang tagal ko bago ko makasahod. First sahod ko, ang tagal. Bago ko makasahod, umabot ng December. Tapos na po ako kumain, Mark Joe. Ay, thank you po. Anong ulam niyo po, Ate Gemma? Maria pa maayong gabi. Bisaya man ang mga doy. Day. Sa mo kayo, day. Ayong gabi, Ma'am Glory. Si ano nagsabi sa iyo? Si Lot. Ay, ang lot. Allah ka din. Tuloy-tula po. Ano, sangkay? Naunahan kita mag-live? Mayroon na sis. Hindi lang pinadaan sa YT. Oh, ang galing. Pinadaan sa people. PayPal yan, PayPal. Gana all. Glory, shout out. Sabi ni Ate Gemma. Use sis Glory. Sana all. Glory, thank you so much sa Glory sa ano rin ha, sa pakulay mo nun. Mga. Thank you so much, Glory. Glory, tawa man. Oo, anong pinagtatawan ninyo ako? Mga bangong ano? Bangos na paksiw with talong, wow. Sarap nun. Nag-crave sa Gemma. Nakita ko lang kumain ng sinigang kanina. Sinigang, ano yun? Paksiw. Pakso ba yan? Oy, Uragon Loop! Shout out! Shout out, Kawaray! Shout out din sa'yo, Uragon Loop. Musta ka, Loop? Ako din, sis ma'am. May pa-people sa akin. Wow, sana all. Meron mga ganon. Yung may mga pa-people dyan, nananawagan ako. Maluwi naman kayo. Jokes lang. Glory talaga. Andito pa rin ako sa ads mo. Pakahaba ng ads mo. Glory, next kita kay Lot ha. Lot, thank you Lot. Salamat sa pagtambay Lot ha. Ako din sis, may pa-people sa akin. Sana all. Sa mapapasana all ka na lang. Sorry. Thank you so much, Uragon Loop. Wala pang update sa Japper, no? Glory, Sangkay, thank you. Sa akin, palpal. Sa akin, bulbul. Sampal. Aha, papasko. Pasko na, Mark. Oy, ano kung Pasko? Hindi kung Pasko, pagpalipad ka na. Di joke lang, Lot. Lot, wag mong gagawin. Baka maubos yung laman ng Gcash mo. PayPal na lang. Ano mo na lang, palipad na lang pati yung kaldero, kawali, kasirola, tinidor, kutsara, atayas, palpal, uy. Atayas? What atayas? Ha? Si ano, Glory. Si Lotlot. Tawa mo naman tao eh. Saya mo yung kausap ko. Bisaya yung si Lotsky. Alam mo rin mag-waray ito? Water. Pag Bisaya, di ka marunong, guys. Water, T-Rex. Mayroon lang ako, may mga iba akong Bisaya na medyo naiintindihan, pero yung iba hindi. Pero yung waray, talaga dun. Gcash na lang, Mark, di ako makapagpalipad sa unlock,
Lock ang asawa ko sa Gcash ko sa YT kasi ang dami ko pinapalipadan. Ganun. Oo, nag-ano nga yung Gcash ko nga rin nag-automatic pag mayroong laman. Kaya di ako naglalagay ng laman eh. Kasi pag nagsalita si Biboy, oy, sangkay! International kasi si Lodsky. Kasi international. So, ano lang, katawag yun na ako sa palpal, uy. Palpal mo mukha. Mayroon ako dito. Di ba si B-boy? Ano daw? Ay, Jobilin. Thank you, Jobilin. Baka hindi mo ka pa dyan nakakonect sa mga kaibigan natin dyan. Ay, tapos na oh. Namatay naman. Next kita, Glory. Lot, next ko muna si Lot ha. Huwag ka muna alis dyan. Sasako kita pag umalis ka. Magaling to si Lotki magsalita at magaling siya tag dito. Wait lang, may harang, sayang ang harang. Yan ang nagpapasahod sa atin, ang harang. Yes, Lolito. I am international. Nasa akin ang Gcash ni Mark Lotsky. Okay, Biboy na dumadaan kasi ang pera eh. Kay Dairos nga kanina pagbili ni Dairos sa akin ng ang Gcash ko kasi hindi ka linalagyan ng laman. Kasi bigla na lang nag-uuto. Yung mga hindi ko na renewhan ng membership. Nagkukusa na lang ang punyemas yung Gcash, nakakainis. Kaya nanghihinayaw nakaraan. Ang laman ng Gcash ko nasa 1,000. Ay, pag bukas ko, yung kinabukasan, ang laman na lang ay 700. Aba, hindi makakatuwa to. Kaya hindi na ako naglalagay. Jobelin, hello mo, Miguel, shout out. Basta sa Pasko na Lolito. Uy, may pamasko daw ka, Lolito. Kay Lotsky. PM kita. Sino ba yun? Ay, Glory. Likita, Glory. Dito tayo sa Dagat Taspudoter. Dito, Glory, watching ako sa'yo, Glory. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, ha. Bahala na si, Batman. Glory, boom! Sabi ni Lolito Lapo. PM kita. Ay, 5 viewers at 13 thumbs up, shoutout. Glory, boom! Hi, good evening, idol, like and done. Thank you so much, Eugene Ray Villanueva. Basta may subscription siya, ubos yan kasi monthly, tas babawasan. Kaya yun, Gcash in-unlock, in-unlock ng asawa ko. Tigil lahat subscription. Oo nga. Kaya hindi na ako talaga pag may pinapaliparan ako, nagpapa-through Gcash agad, palipad agad. Hindi ko na pinapahayaan sa cellphone ko kasi nag-automatic, nakakainis. Lotsky from Ate Gemma. Jovelyn, salamat, balikan kita. Pwede naman cancel sa Play Store. Pwede ba yun? Hindi ko alam kasi, Glory. Hindi na ako nagkakalikot ngayon kasi natatakot ako sa aking mga Google. Yung Google ko baka mamaya magkaroon na ng problema. Only 25 days to go before Christmas. Merry Christmas sa'yo, Eugene. Bukas, December 1 na. Starting na bukas. Sa mga mamamas ko, sa akin, hanapin nyo na lang ako. Joke lang. Love you, Ate Gemma. Salamat palagi sa pagdalaw sa akin. Masipag yan sa Ate Gemma. Sending support. Thank you. Sending support from Eugene. Yun mga subscription, pwede naman na i-cancel yun sa Play Store. Pwede nga. Kaso ayaw ko lang. Gemma, pamasko. Pasko. May bagong upload, idol, leak and leak to play. Okay, pin kita. Guys, pusitahin natin to si Eugene. Napakasipag ito. Tuwing live ko na pumapasok sa atin yan. Solid yan, sober dyan eh. Okay, sis.
Wala sa akin, sis. Glory, cancel lahat. Aray ko. Dati tinuro na sa akin yan eh. Kaya yung Gcash ko nun, yung isa kong Gcash, hindi na hindi na siya nakakapagpalipad. Tapos gumawa ko ng panimong Gcash. Ibang number naman. Ayun, nakakapagpalipad na ako. Salamat din, Lotsky. Sabi natin, Gemma. Dan, Glory Creation from Jubilin. Tapayan? Tapayan ba? Tama. Correct me if I'm wrong, ha? Guys, nandito pa rin tayo kay, Glory Creation. Watching your, swimming with daughter. Ganda ng pinuntahan nyo, Glory. Ang linaw ng tubig, ah. Next kita dito, Eugene. Dan, Glory Creation. Thank you so much, Jobilin. Taparan. Ay, Kaotal Official, di ba naka-live ka? Kaonesa, nag-pump up sa akin, naka-live ka eh. Good evening sa iyo, Kaonesa. Yan si Kaonesa, isa talagang solid na, napaka-solid na viewers yan. Thank you, Kaonesa, salamat sa pagpasyal. Naka-live yan si Kaonesa, guys. Sigan account yan yung Kaotal. Salamat sa pagpasyal. Aray ka. One viewers at 14 thumbs up siya daw. Wala akong viewers ko eh. Ano to? Hiniling-hiling ka ng... Nak, kunin mo nga yung kape ni Papa, Nak. Diyan. Kunin mo muna yung kape ni Papa, Nak. Ay, dyan. Give mo kay Papa yung coffee. Get this one, oh. Well, where's Will? Wala naman si Will, ah. Mark yan. Tawa man si B-Boy. Nang tawa-tawa ka dyan, B-Boy. Ay? 5 viewers at 15 thumbs up siya daw. B-Boy, thank you sangkay. Dami mo naman binili mo eh. Dugo, isaw? Ano, pista? Dugo lang yan. Nandiyan ba si Will? Wala man ah. Boy. Glory, thank you. Andyan, uy. Hindi ko nga nakikita, andyan. Glory, dan na, lang tayo sa, tayo tawag dito? Adj. Next kita dito, Eugene. Love you, Will. Si B-Boy, nagpakulay sa akin kanina. Uy, thank you, B-Boy. Salamat sa pagpakulay. Kautal, pupunta ka ba sa Christmas party? Yung Seward. Punta ka ba? Sabado pa naman yun. Kahit Sabado-Linggo yun, gagrab natin to. Sayang ang views. Baka makakuha na naman tayo ng 1,000 views doon sa Christmas party na yun. Ngayon natin. B-Boy, mag-love shout out. Kaunay sa wag maingay, sila si Mag. Naku, hindi rin. Silos ka dyan. Marami na akong pera. Mayabang ako eh. Hindi, joke lang. Oy, B-Boy, magpalipad ka naman. Kunyemas ka. Dan, nakapint. Ate Gemma, thank you. Yes. Best. Pupunta ka. Ay, magkikita tayo. Pamasko ko, ha. Sakit ng ulo ko, Kautal, shout out. Mark, pahingi ng alin. Ano hihingi mo? Sisi. Kati ng ulo ko, nakakabis. Kala mo, may kuto eh. Ang kati. Di pa ako magpagupit ngayon sa na ako pag malapit na yung Christmas party para bagong haircut. Lima. Ay, hindi. Gawin mo na Walo. Parang nangurog-ngurog na mga buwisit. Ay, pala matulog. Sabi na ayaw eh.
Pahingi ako ng kaspa. Dandruff. Oray mo. Grabe ka naman. Hindi naman. Kunti lang. Kikis-kisin ko pa nga ito eh. Saka kaso, ano ko to eh, sa sombrero. Kaya may uban na ako. Oh guys, sa mga makahanap ng uban ko, bibigyan ko ng 100. Dali, matuwa nyo. Alotsky, thank you. Harang pa rin ako sa iyo, Gloria. Nandito pa rin ako. Harang. Mahabang harang. B-boy, ba't ka naiiyak? Pagupit na. Oh, magpagupit ako pag malapit ng Christmas party ng Sword. Para tipid. Boom. Sabi ni, oy, kabus! Shout out! Kumusta ka, boss? Kumusta, boss? Kabus? Wag di ka mag-live. Mag-live ka na. Nakasahod ka ng kawara. Yes. Ano maglalagay? Kahit pa paano ay may panggamit ako sa December. Kaya yung mga kaibigan natin dyan na Untok ako. Kabus, sabi ni B-Boy. B-Boy, TV manager. Nakunin mo yung kape ni Papanak. Ayaw po kumain. Kabus, Sauti. Busog ko. Ang ginayon mo? Hindi ako kumain talaga niya. Lot mix, sabi ni Kabus. Hello. Uy, i-play nyo na si Will. Malapit na siya ma-monetize. Ah, ganun. Sige, mamaya. Kabus, shout out. Hi, Gemma. B-Boy, nag-wash. Uy, may 8 viewers tayo. B-Boy, nag-watch ako sa vlog mo kanina. Ayan. Next natin sa Ray Villanueva. Ginagamit kasi isang kay B-Boy ng anak ko yung isang cellphone. Pag ginahiniram ko to, manggugulo sa akin pagla-live. Maya na lang. Clean natin yan. Sino ba yung nililis ko? Saglit lang may ads. Kautal, hello. Salamat, Kautal. Boom. Sabi ni B-Boy. Lotsky, thank you. Lot. Thank you, lot. Ano to? Suka? Wala ka suka man? Ha? Nakano na. Kaunit sa nakita sa may Kawilisan. Nakaupo ka sa tabing kalsada. Sakto dumaan ako yung bus na sinasakyan ko. At tinawag mo, Gabus. Ano ba din sa loob ng bus? Eugene, +1 ako sa'yo. Pag nasa, kasi ako mga Koray, pag nasa palengke ako, hindi ko kasi mawawatch talaga yung video niyo. Pero pag nasa bahay ako, kaya natin yun. Kasi may extra phone ako dito. Watching ako sa'yo. Yun ang nakapin. Yun na lang ako mag-iwan ng bakas ng like na ako. Next natin dito si Kabus. Tapos Wala may Kaunesa. hotdog mo. Si Buy bukas na yun. Good evening. Sis B-Boy TV. From Jubilin. Ay, Jubilin, thank you. Si Kuya Sani, parang busy yata talaga yan. Hindi December na kasi. Okay lang ako, Mark. Hindi mabuti.
Kung okay ka lang. Pinapak mo na niya ng muloy. Sampalin kita pag pumunta ako diyan. Arayin mo, ba't mo ako sasampalin? Eugene, nandito ah. Matching ako sa'yo ah. Sa, Kasalanan sa'yo. Ay. Tapos may binili ako malapit lang sa salon doon. Friend ko yung tinambayan ko. Okay. Eugene, boom. Eugene, shout out. Sabi ni Kabus at Bibon. Watching ako sa iyo, Eugene ah. Lot, thank you so much, Lot sa Glory. Salamat sa pagpasyal. sa. December 1 na bukas, guys. Advance happy Merry Christmas. Oy, advance din sa'yo. Alam ko na yung salon mo, Kaonesa. Sabi ni Kabus. Saan ba yun siya? Saan ka ba? Cavite ka ba? Wala sa Batangas yan. Bukit ko yung kabon ng Batangas eh. Hindi, si Kaonesa ba? Ay, Cristel Ann. Bakiran, shout out. Morning. Good evening. Good evening po, kuya. Good evening sa'yo. Tamsak, brother. Miguel Sarat. Good evening. Ay, Alan. Thank you, Alan. Salamat sa pagpasyal. Thank you very much for visiting. Orange. Cristel Ann, hello, sabi ni Kabus. Ay, tapos na. Tapos na ano? Eugene, next natin si Kabus. Sayang ang ads, wait lang. Tapusin ko lang ang ads. Sayang kasi yung ads eh. Batangas din, Tawilisan, malayo sa Nasugbo, Batangas. Tawilisan. Umuwi sa kuya Gabos eh. Lalaba daw sila. Tapos ka taga-sermon. Bukas sa Pasko na, 1 na bukas. O nga eh. December 1 na bukas, guys. Merry Christmas sa inyong lahat. Yan si Alan, guys, baka hindi nyo pa napapanood ng mga vlog niyan. Si Sir Alan Pinsang Vlog ay panoorin nyo. Magaganda yung mga vlog niyan. Charity vlogger yan.
Crystal, shout out. Salamat, brother. Salamat din, brother. Guys, panoorin nyo yung video niya ni Alan Pinsan Vlog. Charity vlogger yan. Papapanood ko yung mga vlog yan. Si Biboy Sangkay, araw-araw Pasko. Sa kanya puro blue bills. Aray ka. Oo, totoo. Pumasok ka ba kanina sa live ko? Sa live ko kanina umaga, no? Kabos? Watching ako ng video mo, Kabos. Medyo maiksi lang ang watch natin. Mag-ano tayo sa flower balloon. Let's go. Tawal ka, boss. Nandito ako, watching ako sa'yo. Ano, Eugene, baba muna kita. Pin ko lang si Alan Pinsan Vlog. Thank you, salamat. Eugene, salamat sa pagpasyal. Ayan, si Alan Pinsan Vlog, guys. Baka hindi pa kayo nakapunta dyan sa kanyang mga vlog. Tahan nyo po. Pasyalan nyo na, pasyalan. Huwag na kayo maghiya at mag-comment kayo ron. Kabos, umayos ka. Done na po, Alan Pinsan Vlog. Ay, thank you so much, Jobelin, Tapayan. Cristelan, Bakiran, thank you. Kabos, official po, Kuya Miguel din, sabi ni Cristelan. Cristelan, thank you so much, Mark, Joe, hi, Tamsak Yari na. Oy, Loy, thank you, Jigar. Hindi ako nakapasyal kay Langga, Biboy, official. Kumusta na nga pala yung brother host? Ay, okay naman. Andyan siya, si Biboy. Andyan si Biboy. Ganun pa rin. Ano pa rin? Maganda. Ha? Para mali ata. Pangit pa din. Pag nandyan si nanay, yari ako yung nanay. Anong ginagawa niyo kay Biboy? Biboy, shout out. Oy, Daddy Los. Ay, kala ko Daddy. Ay, shout out. Anong ginagawa niyo kay Biboy? Disiloto. Hello po. Andyan si Disiloto. Morning. Good evening po. Guys, si Disiloto po ay ano yan? Ano to? Happy birthday, Ram. Walang December kay Biboy TV mula January hanggang December. Pasko lagi, daming Pipay, puro blue bills. Aray ko. From Team Mayor, ay, thank you. Disiloto, thank you so much. From Team Mayor, magandang gabi po sa inyo po. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ads, Mabi TV, shout out. Alan, boom. Padi. Kasama ba ako sa 13? Naku, Padi. Kailangan magsabi tayo kay kay Kuya Sani. Ewan ko kung pwede pa magpalista. Sayang, dapat na nakarangka pa pala nagsabi sa akin. Tapos na ang deadline ng 25 pa eh. Nagano kami sa GC, di ba? Nagano kami sa GC kung sinong gustong sumama. It's na ilang araw ako nagano na sabi kong gustong sumama, magpalista na. DC, mabuhay Team Mayor, boom, sabi ni Biboy TV. Mabi, Loy, Jigar, thank you sa comment mo sa video ko. Loy, boom, sabi ni Biboy. Biboy, boom, sabi ni Mabi TV. Loy, Jigar, shout out. Deselo 2, thank you so much po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Guys, nandyan si Deseloto po Wow, nandyan ka pala, Madam Biboy.
Kumusta ka na? Hindi na kita napapasyalan ah. Nandyan lagi yan, Tol Alan. Lagi yan pumapasok. Ano namin yan eh. Manager. Manager. Maganda sana mag-ano tayo, mag-ambag-ambag, no? Tapos kahit tag-100, tapos si ano natin kay kay Alan Pinsang Vlog. Kasi nagcha-charity vlog talaga yan si Alan. Makaipon tayo ng kahit tag-100 tayo sa atin. Tapos bigyan natin kay pang charity vlog para sa galing sa Team Boom supporter. Ganda nun, no ba? Kasi ano natin kay Alan. Alan, Pinsang Vlog. Vlog mo to. Galing sa Team Boom supporter ng pa-sponsor para sa homeless. Masaya yun. Sana all manager, boom. Maria pa shout out. Mani hapon na. Kumakain na nga eh. Hi B-boy from Loy. Alan, okay lang ako lalo na pag pinaliparan mo ako. Sana all. Pwede naman pa di. Sige, bigyan natin si Alan. Oo nga, ambag-ambag tayo tag-100. Tapos ito si Alan, di ba, charity vlogger yan. Tingnan nyo yung mga ano niya vlog. Kasi nanonood ako sa mga vlog niya. Pero hindi lahat Nanonood ako sa niya. Tapos, lagi niya sinashoutout doon sa mismo yung channel yung mga nagpapalipad. Bibigay ng sponsor sa kanya. Kaya kahit bigyan natin yan, tag-100 tayo yung members natin na Team Boom. Lahat ng Team Boom, magbigay ka tag-100. Kasi bibigay sa kanya. Maganda yon. Ang gagawin natin, kung halimbawa mayroon man tayong bigyan ng charity vlog si Alan, ibibigay natin kay B-boy. Si B-boy nang bahala mag-contact kay Alan. Dapat na-ipon muna kay B-boy. Huwag kayong mag-alala, hindi naman tatakbo ni B-boy yan. Isasako lang. Joke lang. Sige, bigyan natin na si Alan. Ay, ganda yun, di ba? Ganda. Ganda yun, oh. More power ka, boss. Special. Di ba? Sangkay B-boy, magandang idea 'yun. Gawa din tayo ng sarili nating GC brother, tapos kapag may nahingi ng tulong, ambagan tayo. May GC nga kami. Alan, sa Team Boom namin. Pwede ka naman sumali sa amin doon. Meron kaming GC sa Team Boom. Kahit di ka na mag-update ka lang, kung mayroon kang live, pwede kang sumilip doon. Baba mo rin para manalalaman namin na may live ka. Aray ka. Di ba maganda yon? Dan, tapos na ako, nanood ako sa vlog ni Alan Pinsang Vlog. Oy, thank you so much, Crystal Ann, Vlog Kiran, di ba? Napanood niyo yung vlog niyan? Ni Alan? Puro yan, pag charity vlog ang ginagawa niya. Papapansit siya. Sige, salin niyo ako doon. Ako, brother. Ayan kay B-boy. Magano ka kay B-boy? Sa kay B-boy, ikaw nang bahala dyan. Kaya Alan. Ipasok mo na yan. Ano lang naman doon, wala naman limit kung kailan ka mag-live, kailan ka mag-upload. Pwede mo ibaba doon yung mga live mo. Tapos yung kung anong pwedeng para nalalaman din namin. Kasi doon kayo minsan nagtitingin sa messenger. Anong FB name mo, Alan? Sabi ni B-boy TV. Para mabigyan ka namin ng mag-aambagan kami tag-100 para pang charity vlog. Di naman mabigat yung 100 eh. Sabi nga ng sa gobyerno ng ating Pilipinas, bansa. Sa Noche Buena raw, kasya daw ang 500, makakabili ka na daw ng spaghetti, macaroni salad, buray mo. Ano bibili mo doon? Hotdog pala, magkano na? Sauce, aray mo ka. Ano lang? Yung spaghetti. Ikaw na, Mark, para makita mo na ang profile niya. Salamat, Langga. Roselda Ann Bakiran. Oy! Aljun! Nakita mo si Boss A May picture ka kay Boss A Ikaw ba nakakakuha ng pera niya? Ni Boss A? Aljun? Wala to naman. Tol. Tapos panoorin natin yung kay Alan. Sakit. Kata na. Ilong ko nakakait.
Ito tayo kay Alan, guys. Plus 1 ako sa'yo, Alan. Kala ko naka-live ka. Plus 1 ako sa'yo, Alan. Ito, ang video niya. I-maiksi lang para... Ayan. Ayan. Alan, nandito ako sa'yo. Wala lang ads. Yan guys, panoorin nyo naman yung ginagawa niyan. Charity vlogger yan, napakaano talaga yan. Mark Kahit John. unti lang ang views na makawaray, kahit umabot lang 100, hindi pa nga umaabot, pero tuloy-tuloy pa rin siya. Eljon, shoutout. Mami Boy Boy, boom. Sabi ni Eljon. Eljon, boom. Alan Pinsan, FB ko. Langga, salamat. Sige nga, Alan Pinsan. Daming Alan dito. Nag-ano ka rin sa ano? Ang laki pala ng ano niya. Laki pala ng followers niya sa Facebook. Malakas pala sa Facebook to, guys. Si Alan, oh. Oh. Malakas pala sa Facebook to. Oh. Mataas ang mga views niya, oh. Malakas pala sanggay B-boy sa ano sa Facebook, si Boss Alan. Yan, oh. Hindi pala basta-basta to. Bigating vlogger din pala to. At na kita, boss. Yan, nag-PM na ako sa'yo. Boss Alan, nag-PM na ako sa'yo. Ano na lang, confirm. Malakas pala to. Malakas pala sa Facebook to. Si Boss Alan. Shoutout Founder Mark Joe, waray. Oy, shoutout Ricky Mix TV, kumusta ka? Anong profile mo, Alan? Nano ko na sangkay? Oo, tol, bumili ako ng laptop opening dito sa bahay. Huh? Ba't sa bahay? Ricky may boom, sabi ni B-Boy. Kuya Ricky, ba't niya iyak kagad di Eljon? Kuya Ricky, namimiss ka na namin. Ilang araw wala si Ricky. Messenger ko, Alan Pinsan din. Na kita. Nag-message na ako sa'yo. Paki-confirm na lang. Kwentong kutsero yung sangkay 500 not si Buena. Pwede yun sa karinderya, 4 na ulo. Oo nga, buisit na yun. May pagkatanga rin yung tuwan-tuwa pa si BBM. Aray ko. Kanyemas. Kakasya ba yun? Ay tayo dyan, ha. Ay, sorry po sa mga BBM, BBM supporter. Wala tayo, dyan. Hindi natin pag-awayan yan. Nag-ano lang kami dun sa, nagtatanong lang ako dun sa 500 na Noche Buena. Kasya ba yun? 500? Macaroni salad, tsaka spaghetti, yun ay ihahanda mo. Aray mo. June, sabi ni Kabus. Mary Grace, thank you. Yes, Brad, host priority kasi natin makatulong kung sakali man mag-grow tayo. Pangalawa na lang yun. Tama yun. Welcome po, Kuya Kabus, sabi ni Loy. Kuya Aljon, good evening, sabi ni Ricky Mix TV. Maliit din naman kita sa FB, brother. Maganda pa rin sana sa dito kung magka-viral tayo. Oo, totoo. Sa Facebook, meron akong umabot na ng 2 million views. Gaso kalukuhan. Ricky Mix, sabi ni Kabus. Grace, shout out, sabi ni Kabus. Loy, shout out. Kabus official. Miss you, sabi ni Ricky. Oy, Loy, thank you so much sa heart. Tama ka, ha? Ano ba ito, Loy? Tama ka talaga, bro. Kabus official. Loy. Tapo ko na to. Ayaw ko kumain. Hindi, pinili. Hindi, bigay yan sa akin ng lahat. Alan ba, end na ako sa'yo, ha? Sinod ko dito si B-Boy at si Ricky.
Si DC Lotto ay dumaan lang po ang Team Mayor. Kuya, GHA. Ano yung GHA? Kabus? Parang layo. Gawa ka na naman, Grace, ah. Ricky Mix. Shaw. Mishwa. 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 Sardines. Lang. Meow, meow. Ga. Ah, harang pa tayo, harang. Salamat, brother host. Oy, thank you so much. Good evening, everyone. May galaw shout out, sabi na Rigahan Mini Vlog. Ano na? Tatanungin ko si Kuya Sani, ha, kung pwede pang makasama ka. Meron na kasi kaming sasakyan kay Daddy Luz. Doon kami sasakay kay Daddy Luz. Ligahan Mini Vlog, shout out sa amin ni Cabos Official. Black. Ads pa rin tayo sa iyong video, Alan. Pero tapos na yung video mo, ads na lang ang tinatapos. Sayang din ang ads. Malaking tulong din yun. Nakaka-points yun. Next natin dito si B-Boy. Si Grace, mamaya na yun si Grace. Chucky, Chucky. Sunod kay B-Boy yan. Loy, thank you so much, Loy. Salamat sa pagtambay. Chucky, Chucky, chew, chew. Chucky, chock. Chucky, chock. Chew, chew, water train. Chucky, chock. Chew, chew, water train. Chucky, Chucky, chew. Water train. Kaya, dadalawang Chucky, chew, chew. Water train. umuyo. Chucky, chock. Chew. Kabos, may galaw shout out, sabi ni Rigahal. Ang haba ng ads, Ay, wala ba magla-live sa inyo, guys? Mag-live na kayo. Para kung gulay ng puti. Diyan na. Ay, pinapansin yung sinasabi ko, ah. Tutulgap ka na naman dyan. Wag na si B-Boy Sangkay, maraming blue bills yan. Napaliparan siya sa live niya. Wag muna daw siyang i-play. Aray ko. Wag magalit yan. Magtampo yan si B-Boy pag di natin i-play yan. Pero hindi nagtatampo yan si B-Boy. At nagkatamingin ng sama ng pagyan. Wag mo lang siyang Monkey saddle. I'm monkey saddle. Kuya, saan mo kang busy? Saka. Kuya Kupugi, wala ka. Saka. Ay, Rosalyn Binasoy. Good evening sa'yo. Rosalyn Binasoy. Ang galit ang pangalan, Rosalyn Binasoy, hello. Gandang gabi sa'yo. Next tayo kay B-Boy. Guys. B-Boy tayo, B-Boy. Sayang ang ads na naman. Nagpera mga cellphone ni Sanak. Para ma-play ko yung mga Manager B-Boy, fish you. Uy, may 7 viewers pa rin tayo, guys. At
20 thumbs up. Thank you so much sa inyong lahat dyan. Love you all. Nakapaya mo cellphone. Mga dyan. May borrow your phone. Start. Oh no! Uno, sabi ko magsubo ka na dyan. Puro ulam ha. Kaya daw, charge muna ako. Lobat na ako. Kanin, Salamat. Sige, sige, sige. No bawas. problem, Jovelyn. No. Thank you so much sa Oh, pagpasyal. Mag-e-end na rin ako kasi magkuha akong paninda ko pang bukas. Kailangan magtinda bukas kasi December 1 na bukas. Kailangan natin mag-change. Five viewers, thank you so much. Watching ako sa iyo. Sino ba yung bibili ko? Bibo yan. Sa gabi boy, play ako sa iyo. Paldo. Dito tayo sa Paldo. Tapos, Ricky, play kita. Plus one ako sa'yo, Tol Ricky. Hi, welcome Alana. Welcome sa GC ng Team Boom. Alin dito, bro. Ano ba? Ano ba? Gumagaya ka na kaya tijing Ay, mo? Ano ba? nag-search ka ba sa Facebook? Aray ko. Facebook? Ano ba? Ricky, watching ako sa'yo. Kunti lang member namin sa Team Boom. Alan, ano lang doon, kunti lang, wala pang ano. Tatlo may Team Boom. Okay pa. Nag-search ka ba sa Facebook? Ng Team Boom? Ay, wala doon. Hindi doon. Isasali kita dito sa ano. Wait lang. Pinay mo ako, di ba? Wait lang. Papasok kita dito sa group, sa GC namin. Maliit lang ang ano namin, hindi naman dyan sa Facebook. Wait lang. Add kita. Oh, Ayan, ano na kita, ano yung community, bro. may success Yan. nga yung ano. Alan, ano na kita. Comment ka dun sa team dun. Nakasa ng mga Christmas balls. Ang galing mo talaga. Hindi mo pinagbabalik. Alan, ano na kita sa Team Boom na add na kita dun sa community namin. Sa GC namin. Maliit pa lang ang GC namin. Pwede basta magkano ka dun pag nag-live ka.
pag ano ka man ng mga upload mo, pwede mo ibabarang para mapapansin namin. Para makikita namin para hindi kami mahirapan. Salamat bro, Kabus, special. Alan Pinsan Vlog, dating dikit bro. Welcome sa Team Boom. Nasira yung Marshall. Ilagay mo na yung mga toys mo dyan. Ilagay mo na hindi yung unan. Malakas pala to si Alan sa Facebook. Ito yung ilagay mo dyan. Salamat bro. Walang ano man. Andun na yan nakita niya. Ad nakita niya. Isang kay B-Boy ads. Ricky, nandito ako sa'yo Ricky ah. At si Grace ang next ko dito. At si ano. Si Grace at si Rigahal Mini Vlog. Nagtatanggal na naman yung Marshall. Ha? Mamaya na sila. Ano ba? Ayan, ang kabilaan na. Iyo ko sa iba. Close the door na. Close the door. Close lang. I said close the door. Slime is so fun. Why? It's noisy. Nako ko to. Are you sure this one? Ayan na, dali na. Bisa mo na. Of course. Kamay mo maipit. Okay. Okay. Asan na ibang dinosaur mo? Asan yung ibang dinosaur? No. So, what happened? Rocky. Oh, it's broken and you fix it. It's broken. Then you fix it. I don't care. Who's the other dino? How about this one? You don't like that. Tapon na natin yan. No. They don't know. Ang bilis na nuno mo. Wow. Mommy. Wow. Baro ka din. Maralas man na Oh no. aso at pusa. Ay, mukha mo doon. Fun. Snake. Kumain lang. Sige lang, B-Boy. Uy, tapos na pala kaya. Why you knock the door? You're inside the house. Ricky, dan na sa'yo. Next natin dito si Margaret. Wow.
You put it down. You put it under the chair. Under. Kunin mo yung mga una natin. Ano na naman ginawa mo dyan? Give me the gun. What? Give me the gun. Sana yung bala nito? Saan ang bala? Adsang kay Grace. Saan ang bala nitong itim? Piboy, nandito pa rin ako sa'yo. Saan ang bala ng itim? Please. Kunin mo yung mga pillows doon. Get the pillows. Ayan! Alig mo, lagay mo dito. Ask Dula for help. Ayan yung dinosaur mo. Get mo yung dinosaur mo. Yan. Yung dinosaur mo. Lagay mo, kunin mo. Ayan pa, yung kulay gray. Sorry. Lagay mo dito sa box. Lagay mo sa box. Ako ay tanili. What?
Done watching sa'yo, Grace. Alan, good evening. Sabi natin dyan. Tignan natin dyan. Tignan mo dyan. Ay, Regal Mini Vlog, nandito ako sa'yo. Mag-end na ako, guys. Naabot ko lang, ano na lang. 7 minutes na lang, guys, mag-end na ako. Hindi ko talaga, bro, na search kahit dito sa YT. Hindi wala sa, sa GC lang namin, sa Messenger lang ba? Wala pa kaming ginawang timbong. Yung GC ba sa Messenger, pag mayroon kang mga live, pwede mo dun sa amin. Good evening din. Gemma. Archan. Kaya na tayo sa taas ng pahanap ko yung kulay po sekunda. Woof! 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 Tignan doon kung susuotin na. May nagtanong na, buhay pa ba ako? Buhay pa mga lods. Ano pa ako, magmukbang. Ano, yung tinanggap ko. So, magmukbang pa ako ngayon mga lods. Kita mo yan? Kita nyo to? Ano, sa... Mga video or live, Alan, send mo sa GC, sabi ni B-Boy. Alan, OMG, search ko sa Messenger. Na po kita doon sa Alan, sa GC na invite na kita doon, ipasok na kita. Member ka na doon sa Timbong. Yun na lang gagawin mo, ibababa mo na lang yung mo. B-Boy, nandito pa rin ako sa'yo, B-Boy. At kay Regal Mini Vlog, nandito ako sa'yo na watching. Kaunesa pala, hindi ko pala na-watching Kaunesa. Nako, doon ka Mark dyan, ang kulit mo. Kulit ni Poring Mark dyan, oh. Hoy. Kulit yan, ah. Makulit pare, ah.
Okay na bro, dito na ako Dito muna ako. Salamat. Sige, sige, sige. Ingat, ingat. Salamat. Mag-end na rin ako. Ibaba na kita, mag-end na rin ako. Live na kayo guys, Timbong. B-boy or Kabus, live na. Mag-end na. Aching! Aching! Okay, madam B-boy, sino-sino admin doon? Kuya Sunny. Sa si B-boy. Kabos, mag-live ka na or mag-hubad ka? Hi, Team Boom. Shout out. Founder. Mark, dyan. Ulit ah. Diyan, pag-ikaw na, ano dyan ah. Likot ko na naman. Sus, ano na? Ay, naku, bata ka. Nabutan na. Huwag mo nang buhusan. Mommy! Ito mo ilaw. Igi kasi talon-talon. So, tingnan mo. Binagbaba mo na naman yung unan. Mommy! Bako. Madaling-madali ang loko. Buksan mo yung ilaw. Mag-end na ako guys. Salamat sa inyong lahat. B-boy, tapusin ko lang to. Nag-update. Dali. Ayaw. Hindi mo na dyan. Ayan.
Pinipilan mo kasi yung ano. Eh? Huwag na mag-ano ng tubig. Babasa na naman eh. Will, play ako ng ano mo. Watching ako kay Will, guys. Play natin si Will, guys. How? Isa. Ano mo ko na ba? Hindi yan naiinom na. Play ulit ako kay Will. Sige, play mo si Will. Okay na guys, bye-bye. Playlist natin hanggang umaga. Oh, yan, naka-play na ako. Play ko na rin dito, tanggal. Hindi na kita i-play. Oh, patapos na naman to. Ano na? Tumayo ka na dyan. Alis ka na dyan. Up! Hawak mo yung damit mo. Hold! Bye-bye na, bye-bye. Hawak! Thank you so much guys. Mag-play ako kay Will. Ubusin ko lang yung harang mo. B-boy. Naka-live pala si Glory. Huwag ka na doon. You have what? Oh no! Hindi ka ba na-pause? Ew! Die! Hindi ka maglalaro ng tuloy. Susutukin kita dyan. Hi Jmar Vlogger, salamat. Release hanggang umaga. Salamat bro. At sa lahat guys, nag-watch sa latest ng previous upload ko. Thank you rin Alan Pinsa Vlog. Thank you so much. Salamat sa pagbisita. Tamsak dan host. Oy, Jmar Vlogger. Thank you so much Jmar Vlogger. Where? Papa Job yun, di ba? Ay! Lumabas ka na dyan. Lumabas ka And na. na ako guys. Magpe-play ako ng ano ni ano. Ni... Tanggalin mo na. Ay, hindi ba yun si Jmar? Hindi ba si Papa Job yun? Ay, ayun ang lumabas. Nilalaro na natin. Ew! Iba yan si Jmar. Ay, iba ba yan? I'll try missing. Kaibigan ko yan. Ah, kaibigan mo yan. Ay, Jmar, thank you so much. Salamat sa pagbisita. Oh no! Ano ba, Marjan?